Hi, I know somebody sent you this video para panoorin mo. And I tell you, hindi po sayang ang iyong oras dito. Because this video will help you to become the best version of you. So stay tuned at panoorin mo ang video na to hanggang sa matapos. Thank you so much and get blessed. Evening po sa lahat. Welcome to Fulgent Wellness Corporation. Ang topic po natin right now is all about giving hope to people. Okay, what is this hope all about? This is about health, orientation, product explanation. Our advocacy focus to bringing hope to every home rally or bring hope to every home rally. So ito yung kumbaga pinaka goal natin to help people and to give hope especially with regards to health. Okay? Now, so, in-invite po tayo dito lahat, ladies and gentlemen, hindi po para bentahan po kayo ng produkto. Okay? Hindi po para i-sales talk po kayo, or it's either hindi po para sayangin po ang oras ninyo. Pero, yung schedule natin na ito, or in-invite ka dito, para mabigyang pansin itong isa sa pinaka-importanting tanong na minsan ay nakakaligtaan natin sa buhay natin. Okay? So, what is this question all about? Nakikita natin sa screen, right? Do you value your health? Yan yung tanong. Do you value your health? Gaano ba ka-importante para sa iyo yung iyong kalusugan? Kasi based on reality right now, kung titignan po natin, lahat po tayo ay busy. Busy sa paghahanap buhay, busy sa trabaho, busy sa pamilya, o kung ano pa man yung pinagkakabisihan natin, ano? Pero alam nyo ba, sa sobrang busy ho natin, isa po sa at stake o napapabayaan po ay yung health po natin. Do you agree? Right? Napapabayaan po natin itong health. Okay? Now, so, do you value your health? So, kung ang sagot mo sa akin ay oo, what are you doing right now to value your health? Okay? May ginagawa ka ba to value your health? Okay? So, bakit kailangan po nating diinan o bigyang pansin ang about sa ating kalusugan? Why? Kasi based on reality in this world, hindi lang po dito sa Pilipinas, ano? Getting sick is very expensive. Do you believe that? Na magastos talaga ang magkasakit. Okay? Napapabayaan natin yung ating kalusugan sa paghahanap buhay at at risk dito, nagkakaroon tayo ng malaking posibilidad na magkasakit. Now, based on the research dito sa Philippines, kung tayo ay nagkakaroon ng sakit or lumala yung sakit natin at nagkaroon tayo ng heart attack, ang minimum na gasto ho sa gasto sa ospital ay nasa 900,000 pesos. Wow! Ang laking pera nun. Kung merong stroke, severe stroke, 1 million pesos mahigit. Breast cancer, 400,000 pesos. Kidney dialysis, ito sobrang dami dito sa Pilipinas ang dinadialysis, ano? Kahit sa murang edad, more than 200,000 pesos ang budget. Lung cancer, more than 2 million pesos. Okay? And other diseases, ano? So, aabot po ng more than 500,000 to 2 million pesos yung kailangan nating i-budget with regards to health. Yan po yung nagiging at stake o yung kumbaga yung nagiging resulta ng kapabayaan po natin kung about sa kalusugan ang pinag-uusapan. So, hindi naman po natin pinipray na tayo ay magkasakit. But definitely, hindi po natin alam kung ano na po ang nangyayari sa loob ng ating katawan. Kasi sabi nga, kung gusto nating linisin ang labas ng ating katawan, magsabon ka lang, maligo, gamit ka ng labakara para linisin yung labas ng iyong katawan. Pero kung sa loob ng katawan ang may problema, hindi po natin pwedeng sabunin yung loob ng ating katawan. Okay? Banlawan at punasan ng labakara. It's impossible, right? So, this goes to show that the first wealth in our life is our health. Or in short, health is wealth. Tama? Do you agree?
that health is wealth. Ako po, primarily, yes, primarily ako po, buhay na patunay ako dito na totoo na health is wealth. Kasi way back 2011, I would like to share to you, my mother died because of multiple organ breakdown. That time, hindi pa po ako ganun ka well-educated with regards to health. Kumbaga, doon tayo nakaatas talaga sa pag-maintain ng mga synthetic medicine drugs, ganun. So, ang nangyari ho sa mother ko, ay nagkaroon siya ng multiple organ breakdown due to the side effects of what she is taking. So, doon ko na-realize na kailangan pala sa batang edad pa po natin, kailangan bigyan po natin ng pansin itong ating health. Okay? Now, do you know that in our reality right now, there is death sentence that is happening without committing any crime? Okay? Death sentence. Akala natin yung mga criminal lang na na-death sentence, yung kumbaga nahahatulan, hindi po. Araw-araw sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas, meron pong nahahatulan ng death sentence. Sa paanong paraan po? Ito po yung research ng WHO last 2010, July 10, 2019. Okay? The top 10 deadliest diseases, okay, reported by WHO. At number one ho dito, ladies and gentlemen, itong heart disease. Okay? So marami ba tayong kakilala na merong heart disease problem? Coronary heart disease, CHD, or cardiovascular diseases? So ano po yung pinakarason bakit meron po tayong sakit? Or even itong ang heart disease? Number one reason po dyan yung mga vices. Tulad ng paninigarilyo, yung mga pag-iinom. Kumbaga, ito pong lahat ay dahil po ito sa tinatawag nating toxins na pumapasok sa ating katawan. Okay? Even, wala, ito po reality, ladies and gentlemen, wala hong tao sa mundo na 100% fully healthy. Why? Kasi since birth, nasanay na ho tayo na i-intake ang chemical na unnecessary sa ating body sa loob ng katawan. Mag-baby ka pa lang, formula milk. Andyan yung formula milk, di ba? Hindi po yan healthy. Kasi parang kumbaga kinopya lang yan mula sa orinal na gatas ng nanay. So it contains chemical that unnecessary to our body. Okay, pag lumaki-laki na yung bata, natututo nang kumain ng junk food. Okay, what is junk food? From the word itself, junk, basura. Food, pagkain. Basurang pagkain, kinakain ng tao. Tama? So dahil po dyan, nadadagdagan ho ang toxin level sa loob ng ating katawan. That is an alien content na dapat ay hindi po pumapasok sa ating katawan. And later on, lumaki na, ayaw nang kumain na hindi doon sa unli rice. Tama? Ayaw nang kumain ng hindi masarap. Di ba? Eh sabi nga ng mga medical nutritionist, the more we eat delicious food, at stake po ang health natin. Kasi hindi po dapat delicious food yung focus natin with regards to our daily diet. Dapat nakatutok po tayo sa tinatawag na nutritious food. Right? We should focus on nutritious food. But then, sa sobrang hilig natin ng too much rice, tingnan nyo ha, isa ho sa top 10 killing diseases or death sentence na nagbibigay sa atin, ito pong tinatawag natin diabetes. Okay? So, diabetes is very prone dito sa Philippines. Now, saan ba galing yan? Too much rice. Tama? Soft drinks. Ayaw kumain ng walang soft drinks. Alam nyo, ang soft drinks, tama, tinatawag na soft. Pero actually, hard po ang tama niyan. Kasi ang sugar content po ng isang basong soft drinks ay aabot po yan ng more than 9 na kutsara ng sugar. Ganun po siya ka-concentrated. Okay, kaya we will expect that kung ikaw ay mahilig ng soft drinks, time will come, magiging hard ang tama nito at magkakaroon ka ng
diabetes. So that's another proof na tayo ho ay lumalaklak talaga ng unnecessary toxin sa ating katawan. Now, ano pa ba yung ibang sakit na halos kilala dito sa Philippines? Itong stroke. Tama? Stroke dahil sa sobrang kolesterol na nai-intake sa katawan, bumabara, nagka-calcified yung mga kolesterol sa mga blood vessels, sa mga ugat natin. At dahil doon, dahil bara na, syempre, hindi na normal yung circulation ng dugo sa ating katawan. Kaya ang ending, sa taas ng pressure, hypertensive, taas ng pressure, tapos ang kipot na masyado ng mga ugat, daanan ng dugo, yun yung rason na pag sobrang init ng panahon, pumuputok yung ugat, yun na, stroke na ang nangyayari. So, eto po, hindi ko na i-discuss ang lahat ng top 10 diseases na ito, ladies and gentlemen, but I would like to emphasize to you na tayo ho, kahit pa ikaw ay consistent, nag-e-exercise, kumakain ng healthy food, gulay, prutas, hindi po tayo makakaiwas sa tinatawag na death sentence na ito. Okay? So, ay sir, ganito po, kumakain naman po ako consistently ng gulay. Okay? Pero yung gulay mo, di ba, hinahaluan mo ng magic para sumarap. So that's also chemical. Right? So hindi po tayo talaga nakakaiwas rito, ladies and gentlemen. Now, it is what we call a wrong lifestyle and diet. Tama? Yun yung binabanggit ko earlier. Now, eto pa. Isang pinaka-cause ng sakit, itong stress. Sino ba sa panahon natin right now ang hindi na si stress? Stress sa family, pagbabantay ng makulit na anak, stress sa kapitbahay, stress sa utang, stress sa mga deadlines, due date, bayarin sa kuryente, sa tubig. So lahat po tayo ay nasa stress. And number one causing cancer is what we call stress. Kasi every time na nagsistress po tayo ay tumataas po yung ating cancer cells level sa loob ng ating katawan. Right? Ito pa, pollution. Habang lumalaki at lumalago yung industriya ng mga sasakyan, pabrika, pollution po ang inaharap natin dyan. Right? So hindi po tayo nakakaiwas kasi nalalangha po natin sa hangin yung mga heavy metals galing sa pollution. And then, tignan nyo, health is least priority. Tama? So, dahil sa sobrang, kumbaga, tutok natin sa pang-araw-araw na diskarte sa buhay, pag-aanap buhay, health, we disregard our health. Right? So, these causes, these deadly diseases, saturating mankind. Wala na ho talaga nakakaiwas dito unless kung ikaw ay nakatira doon sa kagubatan. Diba? So, even the medical science, they were challenged to address these issues. Tama? So, maraming mga uri ng mga sakit na kahit yung mga medical experts natin ay hindi pa talaga nabibigyang solusyon ang mga sakit na ito tulad ng ano? Cancer. Right? So, maraming kakilala, I know, marami kang kakilala na tinitreat na sa cancer. Tama? So, chemotherapy via radiation. Pero yun o ay hindi guaranteed as treatment. Yun po ay parang tinatawag natin na maintenance lang para mapatay yung sobrang cancer cells sa loob ng ating katawan. Pero that is not natural way. Tama? Kasi habang nira-radiation yung katawan, even the good cells are dying because of that process. Right? So, kahit ang medical science ay nahihirapan sa pag-address ng concerns natin with regards to diseases. Right? At eto pa, dumagdag pa sa panahon natin right now itong pandemic. Okay? So, this pandemic shocked the world. COVID-19. Kung noon, yung research ko earlier na pinakita is that is 2019, ang number one killing disease is itong heart problem. Ngayon po, at early 2021, ang pinaka number one ho na killing disease ay ang COVID-19. There are around 3,049 people
dying every day because of COVID-19. Okay? At imagine, nasa 2 years pa lang tayo dito sa COVID-19, ladies and gentlemen. But, ang death rate umabot na ho sa more than 5 million katao. Wow! Thanks God! Kasi kabilang ho tayo sa nabigyan pa po ng kumbaga dugtong na buhay. Na-bless pa po tayo ng Panginoon. Okay? But then, good thing, ang World Health Organization at ang medical field or WHO ay nakahanap din po ng paraan to address this issue. Ito nga, nag-formulate sila ng vaccine for immediate solution. Okay? Immediate solution. Ano ba itong kategory ng vaccine? Ano bang klaseng gamot ito? Vaccine is what we call a synthetic drug, right? Kabilang ho yan sa synthetic drug. Okay? Now, what is this synthetic drug? Ang synthetic drug ho, ang ina-address ho nito ay direct ho sa kung ano ang problema natin sa ating internal organs. Right? So, for example, like that vaccine na finormulate, syempre sa COVID, ang tinatamaan po ay ang lungs. Tama? So, naaapektuhan po yung lungs, sinasaturate ng virus yung lungs. Okay? So, ang purpose ng vaccine ay direkta po sa ating baga para patayin yung mga viruses na COVID-19 virus. Right? So, kung ikaw din po ay may problema sa heart, meron kang coronary heart disease, bibigyan ka ng synthetic drug to address that issue in your heart. Tama? But then, tignan nyo po itong vaccine at itong synthetic drug, this is formulated, saan galing? Chemical-based. Unnecessary na, kumbaga, chemical or alien na uri ng substance na ipapasok sa ating katawan. Right? So, hindi po ito supposedly kailangan ng ating katawan. Pero, syempre, synthetic drugs was formulated para makatulong para sa atin, para sa tao. Tama? Kasi nakakatulong nga naman. Kasi kung ang pasyente ay merong hypertension, painumin lang siya ng calciblock, neublock, tama? After few minutes, mawawala yung hypertension niya, luluwang yung pakiramdam niya. So yung synthetic drug ay nakakatulong. Tama? But the problem is, kung naging severe na, okay, pakisilent lang po ng ating ano, okay? So, but the problem is, kung ang ating internal organ ay severe na ho yung damage, what will be the problem? Ang synthetic drug, hindi niya na ho kayang i-repair yung damaged organ na yan. Okay? And the problem, ito additional pa, kasi nga chemical siya, meron siyang corresponding side effect. Okay? Nung nag-attend po ako before sa isang seminar, na ang nag-tackle po sa amin is yung doctor from Malaysia. Ang sabi niya ko, what is RX? Marami po sa atin, hindi alam kung anong meaning ng RX. R means reliever. Nire-relieve niya lang po yung pain, kirot, sakit na nararamdaman po natin sa ating katawan. Right? And X means unknown. Pwede kang ma-overdose, pwede kang ma-underdose, at pwede kang magkaroon ng side effect due to taking synthetic drugs. Okay? At basic example po dyan, yun na nga ho yung nangyari sa mother ko. 2011, nagkaroon po siya ng multiple organ breakdown sa sobrang dami ng synthetic drug na kanyang iniinom. At yun na nga po, binawi na ho siya ng Panginoon. Kaya, since then, I obliged myself to study hard for me to become more healthy. Kasi hindi po natin pwedeng iata sa kung kaninong tao yung health po natin. Sa doktor, hindi ho. Tayo ho mismo kailangan aware po tayo sa ating health. Right? Okay? Now, next. One of the medical science discovery, ito nga hong tinatawag nating food supplement. Okay? For me, this is way better than the discovery of synthetic drug. Why? Kasi food, well, at least ito ho ay natural. Galing ho sa katas ng mga prutas, gulay, tama? At nilagay sa kapsula. Now, ang focus naman po ng food supplement is focus po ito sa cells. Nerve cells, cardiac cells, muscle cells, intestinal cells, liver cells. Kumbaga, cellular level po ang approach nito.
Okay? Pero ang pinaka trabaho ho talaga ng food supplement sa ating katawan is just to help the healthy cells para ma-sustain po ang life nito. Kumbaga, kung hahanapin niya yung healthy cells sa loob ng ating katawan at tutulungan yon na mag-sustain na maging healthy at hindi madamay ho ng mga unhealthy cells, which is called the free radicals. Okay? Pero food supplements has no capacity to regenerate and duplicate our cells in the body. Tama? So kung severe na din ang problem ng ating cells, hindi na ho pa rin sapat ang food supplement para sa ating katawan. Same scenario sa synthetic drugs. Okay? Now, here is the great breakthrough discovery in medical science today. This is what we call stem cell. Okay? Ano po ba pala itong stem cell? Ang stem cell, hindi po ito formulation na produkto. Okay? Hindi po ito binibili sa market. Hindi po ito, kumbaga, pinoformulate ng mga scientists. Hindi ho. Sa ating katawan ay meron na ho tayong stem cell. Tama? At nahahati ho ito sa maraming uri ng stem cell. More than 300 types of stem cell. Okay? So, even tayo ho, ang ating katawan, ito po, our body, actually, na-compose po yan mula sa stem cell. Paano? Nung ating ang ating parents, wait lang, lumipat. Nung ang ating parents ay nag-meet up, tapos sila ho ay kumbaga parang na-excite at intense yung desire na maangkin yung isa't isa, at sila ho ay, alam niyo na, nagtali. Tama? So yung sperm cell ni tatay ay papasok sa katawan ni nanay ng babae. Tama? At mamimit niya yung egg cell. At yun yung magiging ovum in few days time. And after that, magiging stem cell. Okay? So stem cell is also called as mother cell or pinaka-ninunong cell sa ating katawan. Now, saan ba galing itong mga nerve cells, cardiac cells, muscle cells, intestinal, liver cells? Yan po lahat ay galing dito sa stem cell. Nung nag-duplicate ang stem cell, okay, siya ho ay nag-assign dyan ng stem cell, okay? At yan po ay nag-duplicate at dumami, naging nerve cells. Yan po ang pinakatrabaho ng stem cell. Okay? At yung nerve cells, later on, nabuo yung brain. And later on, naging katawan na ng tao. Tayo na ho yun. Meaning to say, ito po ang gusto kong i-clarify ho sa inyo, kung ang ating katawan ho ay merong nararanasang sakit, diseases, meaning nasa loob po yan ng ating organs, right? Now, bakit ho natin i-address directly itong organs? Tama? Kung ang pinakatamang i-address ho natin ay itong pinaka-ninuno, pinaka-mother cells, pinaka-pinanggagalingan ng lahat ng solusyon, tama, ng ating katawan, which is the stem cell. This is also called as the repair kit of our body. Now, why we should take synthetic drugs? If we can treat stem cell, tama, tulungan natin ng ating nanghihinang stem cell. Bakit po nanghihina ang stem cell natin? Kasi since birth hanggang sa paglaki natin, punong-puno na ho ng chemical ang ating katawan hanggang sa nanghihina na ho ang ating stem cell at hindi na ho nagre-replicate, nagdo-duplicate at dumadami. Kailangan ho kasi sapat ang supply ng stem cell sa nerves, tama, para maging healthy ang brain at maging healthy po ang ating body. Kailangan sapat ang supply ng stem cell sa ating cardiac cells para maging healthy ang heart at maging healthy ho ang ating body. The same ho dito sa iba pa. Tama? Now, so yun lang pala ang solusyon. We should take care of our stem cell para ang ending maging healthy ho ang ating body. Wow! Do you see that? That is the powerful discovery of stem cell, ladies and gentlemen. Kaya ngayon ho, kinukonsider ho talaga ang stem cell as the future of medicine. Wow! I tell you, dahil ho sa discovery na ito, marami hong matutulungan, mabibigyan ng hope, pag-asa, yung mga tao
na meron na nararamdamang problema sa katawan. But syempre, tayo, even wala pa ho tayong nararamdamang sakit sa ating katawan, kailangan bigyan natin priority ang ating katawan kasi prevention is better than cure. I-treat na ho natin ang ating stem cell ngayon pa lang. Now, there is what we call unlimited possibilities of treatment with regards to stem cell. Kasi ho, itong stem cell, guys, ito po, unlike to ordinary cells, ang ordinary cell kasi, pag siya ho ay ordinary nerve cells, wala ho siyang kapasidad na lumipat ang cells na yan dito sa cardiac cells. Maging heart cell po siya. No, wala ho siyang kapasidad. The only cell in our body that can divide, multiply, and adapt itself to other type of cells is stem cell. Kaya kakaiba ho ang stem cell sa ating katawan. Now, nung na-discovery ko ho ito, tama ho, na-excite ho ako nung narinig ko po si Mr. M na nagtatakil ng stem cell. Why? Kasi pag once nalaman mo na ang stem cell, kailangan ho, pasalamatan ho natin talaga ang Panginoon. Thank you, Lord, because of this stem cell. Alam ko na ho kung paano maging healthy ang aking katawan. Tama? So, why take drugs? Hindi po drug-based ang ating katawan. Hindi po tayong pwedeng mag-umagahan ng paracetamol, magtangalian ng Nucet, at maghapunan ng Neoblock. Hindi po ganun. Ang ating ini-intake po sa katawan ay kailangan pagkain. Tama? Dahil ang pagkain na yan, nakakatulong sa cellular level natin. Right? Siyempre, patuloy tayong kumakain. At the same time, patuloy rin ho nating alagaan ang ating stem cell. Now, do you agree to this, that stem cell is very powerful discovery, ladies and gentlemen? Andyan pa ba kayo? Yes. Wow, nakaka-excite ho talaga ito. Kaya, nung na-discovery ko ito, at dahil dito sa pag-re-research ko with regards to stem cell, wow, sabi ko, this is the perfect time. Nababadjetan ko ho ang aking katawan. Hindi ko ho titipirin para manumbalik po yung kalusugan ko sa aking katawan. At ito pa, dagdag ko lang po, ito. Yung vaccine, that is synthetic, right? Vaccine is considered as parang minadaling solusyon para dito sa virus. Maraming mga scientist, researchers, na negative about vaccine. Why? Kasi yung mga ingredients and contents po nito, ay base sa kanilang mga research, ay merong possibility na magkaroon ng side effects sa ating katawan in long-term run, 2 years from now, 3 years from now. Tama? So, sa lahat ng nabaksinan dito, tulad ko po, okay? So, kailangan ngayon pa lang, i-treat na ho natin ang ating katawan to avoid that possibility of side effect. Which is ito na nga, yung discovery or yung formulation ng ating produkto na later on, i-discuss ko po. Okay? Wow, ang ganda po ng ating sharing tonight about stem cell. Now, ito po, support, miraculous healing of stem cell, the miracle of stem cell. Marami ho mga publications, mga kilalang institutions, medical institution, kilalang mga personalidad, ang naglabas na ho ng mga patunay na ang stem cell ho, this is the future of medicine. Time Magazine, tama? Mga health practitioners, naglabas po ho ng mga patunay na stem cell talaga ang future ng medicine. This is unstoppable medical science trend. Okay? Ito na nga, known as the future of medicine. Wow! So ano pang inaantay natin? Ready na ba kayo to engage in stem cell therapy? Are you ready? I believe, yes. Sagot nyo dyan, right? So ano ba yung mga options natin to have this stem cell in our body? Maraming options. Maraming paraan. Options to choose how to achieve stem cell benefits today. Una, ito pong placenta injection na available sa Switzerland at Germany. Okay? So, when you hear the place Switzerland, what comes to your mind? Diba, Switzerland, napakalinis, ang daming green, mga puno, fresh na fresh. Diba? So, kumbaga, healthy ang lugar na ito. Okay, dito ho, kumbaga, sumikat itong placenta injection sa Switzerland. Pero ito ho, ladies and gentlemen, this is very expensive and time-consuming. Why? Kasi ang isang session ho nito ay aabot po ng minimum 300,000 pesos, isang session. At hindi lang ho yun.
Siyempre, kailangan mong bumiyahe. Kumbaga, mag-aeroplano ka galing dito sa Pilipinas papuntang Switzerland. So, magkano ba ang back and forth na gagastusin mo doon? Accommodation mo pa, hotel accommodation. At siyempre, mga other expenses mo pa doon. Baka kakoy, minimum dito, kulang pa ang 1 million. Right? This is very expensive and time-consuming. At isang session lang ho yan. Now, another way, ito po yung stem cell transplant. What is this stem cell transplant? Kunyari, ito po, hindi naman po natin na pinagdarasal, pero kunyari, ikay na disgrasya. Okay? Nagka-problema ang kanan mong mata. Right? So, ang sinuggest ng doktor mo, stem cell transplant. Alam nyo, anong gagawin? Kukuha po ng stem cell sa kaliwang mata mo para i-transplant or iturok dito sa kanang mata para magkaroon ng fast healing process itong ating problema sa mata. Right? Pero that is also expensive and very painful. Why? Kasi hindi ho pwedeng gumamit ng anesthesia during that operation. Okay? Dahil kapag gumamit po ng tawag nito, ng anesthesia, mamamatay po yung stem cell na ituturok sa problemang bahagi ng iyong katawan. So this is very painful. Para kang iihawin ng buhay dito sa stem cell transplant. Okay? So pasilent ho ng ating mga mikropono, ladies and gentlemen. At pangatlong option po, ito pong cord blood banking. Okay? Ano ba itong cord blood banking? Yung umbilical cord ng nanay. Alam niyo yun, yung nagkokonekta na sa nanay at sa baby sa loob ng tiyan habang nagbubuntis yung nanay. Umbilical cord po ang tawag doon. So, ang taas po ng nutrition na meron po ang umbilical cord. Okay? Or yung ito nga ang placenta. So, meron sa Singapore, malakas po ito sa Singapore, at may narinig ako na meron na daw dito sa Philippines. But we should confirm that. Na meron na pong nagpapa-cord blood banking dito. So, if you freeze yung cord mo, okay? Yung umbilical cord. But this process is also expensive, syempre. Para lang ito sa mga may kaya at mayayaman. At mayroon itong time limit. Why? Kasi nasa 20 years lang po, based on the research, ang lifespan ng pagpe-preserve ng cord blood banking. So ano po ba ang naitutulong nito? Kunyari, yung anak mo at age 20, nagkaroon siya ng malubhang karamdaman, ang gagawin mo, pumunta ka doon sa cord bank, tapos kukunin mo yung live cord blood stem cell mo doon. Okay? Tapos ituturok dito sa anak mo para mag-recover siya at ma-regenerate yung buong katawan niya to be back into healthy life, healthy body. But the problem, what if nagkasakit yung anak mo ng malubha, knock on the door, at ang edad niya ay 22 years old na or 23. So expire na ho. Nag-e-expire po ito, ladies and gentlemen. Now next option, itong placenta injection. Okay, ano ba itong placenta injection? Kadalasan ho ginagamit ito sa mga pa-beauty salons. So tulad niyan yung mga kalayan, yung mga Vicky Bello, yan gumagamit niya sila ng mga placenta injection. The problem here, expensive isa yan, at the same time ang safety concerns. Why? Kasi hindi mo alam kung anong source of placenta ang ini-inject sa iyo. Tama? Hindi natin alam. At hindi natin alam kung yung nag-e-inject sa iyo ay totoong ano yan, expert. O baka yung doktor-doktoran lang. Okay? That's the problem of placenta injection. Okay, eto, kung sir puro mahal yung tinatakil mo, meron bang mura diyan or libre? At meron ho etong healthy lifestyle. Pero matindi ho ito. Kasi hindi ka magkakaroon ng healthy lifestyle kung nakatira ka sa maraming tao. Kailangan andun ka ho sa bundok. Andun ka po sa kagubatan. Why? Kasi kabilang dyan sa healthy lifestyle, yung hindi ka exposed sa pollution. Hindi ka exposed sa stress. Okay? Umiinom ka ng tubig 8 glasses a day. Nakakatulog ka minimum of 8 hours per day. So, nakaka-exercise ka. Tama? Ng minimum of 30 minutes per day. So, ito ho ay very impossible to achieve ang healthy lifestyle. Ladies and gentlemen, although pwedeng maging libre, pero imposible. Okay? Now, next is what we call the adult stem cell banking. Para din ho itong cord blood banking. So, pinipreserve, pinifreeze
yung iyong adult stem cell. The problem with adult stem cell, halimbawa, kakailang nag-donate ka at age 65 years old ng adult stem cell mo, or 50 years old kung yung edad mo ay ganoon. Siyempre, expensive din po kasi ito, kailangan pag-ipunan mo. Now, siyempre, ipapacheck mo yung stem cell mo dun sa, ano, sa medical experts. Tapos nakita, sir, your adult stem cell is age 75 or 80 years old. Kahit 50 ka pa lang. Posible ba yan? Yes, it is very possible. Why? Kasi too much exposure sa stress, too much exposure sa mga toxins, sa mga chemicals, ang nangyayari, mas matanda yung stem cell natin, yung adult stem cell natin kumpara sa ating edad. Right? So, posibleng hindi rin po ito maging effective sa atin. Now, ang tanong, is there any convenient, effective, and affordable way para i-achieve itong stem cell? Para makasimula na ho kami ng stem cell? Ito na po. Yes, there is. Ito po yung latest discovery which is called the oral capsule intake of stem cell, which is also known as the modern stem cell therapy. Okay? So, kinakapsula na, nakakapsula. Nilagay sa loob ng capsule yung stem cell. Okay? Via modern technology. Okay? Unang technology dyan, itong freeze-drying technology or lyophilization. Ano po ito? Ang lyophilization, tinatanggal yung water-based content ng isang stem cell source. Okay? Tulad po ng source natin, which is the placenta, tinatanggal po yung H2O content or yung water content. Tapos, pinifreeze. So, that's the reason na siya ho ay naging powder. Right? And then, this has the technology of enteric-coated technology. Or should we say, this has the delayed release system. Ganito ho. Alam niyo po ba sa synthetic drug, ina-apply din ho itong mga enteric-coated technology. Di ba napansin niyo merong mga generic at branded? Right? Okay? Andyan pa ba kayo, ladies and gentlemen? Yes, sir. Yes, sir. Okay, very good. Merong generic at branded. Why? Kasi yung mga generic, ladies and gentlemen, kaya mura po yan. Kasi wala po yung mga technology nilalagay. Dito pa lang ho sa large intestine natin, which is a very acidic part of our body. Alam nyo po ba, kung dyan po natutunaw ang gamot na iniinom natin sa ating large intestine, mula sa bunganga papunta sa large intestine, 90% of what we are intaking to, napa-flush out lang, naiihi lang po natin, napupupo lang natin. Nasasayang yung pera natin, ladies and gentlemen. Diyan po pumasok yung mga branded. Yung mga branded ho na mga synthetic drug, meron po yung enteric-coated technology. Delayed release capsule. Why? Kasi kailangan ho matunaw po yung iniinom natin sa ating small intestine. Okay? Kasi andun po yung absorption level ng ating katawan, ng mga nutrition at mga kailangan nating, kumbaga, ito kung synthetic iniinom mo, yung solution na napapaloob doon sa gamot na iniinom mo. Kailangan doon po yan natutunaw para 60 to 80% ng iniinom mo ay fully absorbed ng iyong katawan. Now, the good news, ang ating kapsula na itong modern stem cell therapy capsule is meron pong enteric-coated technology and delayed release capsule. Doon lang po natutunaw sa ating small intestine. Kaya guaranteed na up to 80% ng iniinom mo ay naa-absorb ng iyong katawan. Yung stem cell na iniinom mo, at syempre binili mo yon using your hard-earned money, hindi ho siya nasasayang lang. Tama? So, dito pa lang, at least alam nyo na kung mura ang binebenta sa iyong produkto, syempre, ang technology dyan ay, kumbaga, mumurahin lang din. Nasasayang yung pera mo. E dito ho sa atin, ang technology nilagay dito, ay ginastusan talaga ng pinaka-advanced na technology sa lahat. Itong enteric-coated technology. Tama? So, hindi po nasasayang dito yung pera ninyo. San po ba yung gusto ninyo? Umiinom kayo ng kapsula na nasasayang ang pera o yung di nasasayang? Sagot po. Ano nasasayang? Mali ata. Yung sa di nasasayang.
Okay. So, thank you for the answer. Proceed ho natin. Now, ito po bang oral intake ng mga stem cell ay available na ba sa market? Ladies and gentlemen, at early 1500 BC, sa traditional Chinese medicine, ginagamit na ho itong oral intake ng stem cell. Ano po yung ginagamit nila before? Ito po yung stem cell placenta ng deer, ng usa. Okay? Kasi base sa pag-aaral, alin po ba itong deer or usa ay kinukonsidera po siyang, kumbaga, isa sa pinakamalinis na hayop sa lahat. Why? Kasi hindi ho ito, yung usa ho ay hindi kumakain ng mga may chemical o maruming pagkain. Maselan ho ito, pinipili niya lang ho talaga yung pinaka-nutritious at pinakamalinis na pagkain sa lahat. Kaya iba po ang ability ng deers. Okay? At napansin na ho ito noon pa ng mga Chinese at ancient age. So anong ginagawa nila? Yung placenta, yung inunan ng deer, pag lumabas yan, ibibilad ho nila sa araw. Okay? At pag binilad sa araw, yun po yung dahan-dahan nilang ginagamit. Ginagawang tsaa, kinakain direkta. Kasi ang purpose po nun is to provide stem cell inside of the body. Kaya ang dami ho mga Chinese before at early age at ancient age na ang edad ho ay sobrang haba ng edad. More than 100 years old. Okay? Sa ngayong panahon lang naman talaga, bumaba na yung lifespan ng tao. 50, 60, parang bonus na yan. Tama? Pero noong unang panahon, dahil healthy pa ang mga pagkain, at meron itong tulad nito, yung oral intake ng stem cell. Wow! Ang hahaba ng edad ng mga tao before. Lalo't dito sa China at sa Vietnam. So, eto po, ladies and gentlemen. What is this extraordinary product? Ang ating produktong pag-uusapan right now ay galing din ho sa deer placenta. Okay? Galing din ho sa isa sa pinakamalinis na hayop sa balat ng lupa. At syempre, alam natin na itong placenta at inunan, yan po yung source ng sustansya mula sa inahin na deer papunta dito sa kanyang supling sa loob ng tiyan, sa baby. Okay? So, napaka-healthy po nito. At yan po ang napapaloob sa ating produktong pag-uusapan right now. What is this? I would like to introduce to you Fulgent Placenta. This is an 8th generation advanced technology mula sa ating supplier. Kumbaga, marami na silang ni-release. At syempre, dahil 8th generation na ito, ito na yung pinaka-advanced sa lahat ng advanced na na-create nila when it comes to placenta of deer, which is the best source of stem cell. So ito ho ang sinasabi natin na oral or modern therapy of stem cell. Okay, oral intake, kapsula na lang ang inumin mo. No need na pumuntang Switzerland. No need na gumasto ng sobrang laki. Here, in Fulgent Placenta, lahat po tayo, kahit pa sobrang hirap ng buhay, kaya na ho nating uminom ng stem cell para maging fully healthy yung ating katawan. Now, ito ho. Fulgent Placenta is packed with optimum health nutrition. Ayan, marami hong napapaloob dito. Prevention, supplement, detoxification. Pero ano po yung pinaka-importante dito sa lahat? Sa nakikita natin sa screen. Ang isa sa pinaka-importante o dalawa sa pinaka-importante ho dito, una, is to repair. Nire-repair niya yung fully damaged cell sa loob ng ating katawan. Kung meron tayong severe na karamdaman, syempre, damage na ho yung ating organ at ang ating cells. So ang good news, ang isa sa pinakatrabaho ng ating Fulgent Placenta ay nire-repair niya yung damaged cells ng ating katawan. At hindi lang ho yun. This will help you to regenerate. Paparamihin. Tama? Papalakasin niya yung source supply ng ating katawan ng cells, which is the mother of all stem cells.
yung stem cell sa loob ng ating katawan. Right? So while we are taking this, kailangan wag ho tayong magmadali. Kailangan sumunod ho tayo sa certain program. Okay? It's either continuous taking, minimum of 6 months, tuloy-tuloy. Baliwalain mo yung gastos. Why? Kasi ang focus natin dito is that the optimum health na hinahanap at gusto nating ma-achieve sa ating katawan. Why do we need health supplements? Kasi syempre, yun nga ang binabanggit ko kanina, at stake ang health natin since birth. At ngayon ka pa lang na-educate or naturuan ng tamang paraan para manumbalik ang kumbaga malusog mong pangangatawan. Imagine kung ang edad mo ngayon na nakikinig sa akin ay you are 40 years old. 40 years mo nang iniimbakan ng domain, ng toxin, ng chemical ang loob ng iyong katawan. 40 years. Tama? Kaya kailangan, no, wag ho tayong magmadali. When we are taking this type of product, we should follow a certain program. And continuous taking this. Wag yung, parang mushroom yung pag-inom mo. Take ka ngayong araw, bukas absent. Take ka na naman, bukas, next week na naman, nakatake ulit. Tapos take na naman. So, sayang ho, kailangan ho ay tuloy-tuloy, bombahin natin ang bombahin yung loob ng ating katawan ng oral stem cell. Okay? Para yung pinaka-mother stem cell natin ay manumbalik yung lakas. Okay? At mag-regenerate, mag-multiply ulit siya ng, or mag-supply ulit siya ng tamang dami ng cells sa loob ng ating katawan. Nerve cells, heart cells, liver cells, lahat yun susupplyan niya. And later on, mapapansin mo, kung ikaw ay ang nag-take ng Fulgent placenta dahil may heart problem ka, coronary heart disease, hindi mo namamalayan na kahit kidney mo, kidney problem, ay nasusolusyonan pala. Kasi ang approach po nito ay hindi ho tulad ng synthetic drug. Na kung heart ang may problem sa iyo, pag-take mo ng NeoBlock, AltioBlock, di ba? Or may hypertension ka, pag-take mo ng NeoBlock or AltioBlock, direkta siya doon sa problema. Tama, yun lang ang bibigyan niyang pansin. Wala siyang pake kung mag-side effect yung kidney mo. Tama? E dito, ang approach po ng ating produkto ng Fulgent Placenta ay holistic. Okay? Buong katawan mo, mula sa hibla ng iyong buhok hanggang sa talampakan, lahat po yan ay mabibigyang pansin. Okay? At ito lang, panghuling clarification ko. Yung produkto natin na Fulgent Placenta, hindi po ito yung nakakagaling. Hindi po ito yung, siya po yung nagtatapon ng lahat ng sakit sa ating katawan. No. Ang ginagawa ho niya ay i-repair o tulungan palakasin yung stem cell natin. At pag once na normal na ang supply at dami ng ating stem cell, kusa na ho ang ating katawan na maglilinis na kung anong problema na napapaloob dyan. Ang katawan ho natin mismo ang may power to heal our body. Okay? So, ito ho. Papakita ko lang. Ano pala ang laman itong ating Fulgent Placenta? Which is considered as the ultimate breakthrough in wellness revolution. Dear Placenta Extract, ang laman ho nito ay 200 milligrams. Wow! 200 milligrams! Sobrang sapat na ho ito para manumbalik ho ang ating stem cell sa dating healthiness nito. 200 milligrams. Okay? And this, hindi lang ho yan, ano? Meron pa po tayong apple Swiss stem cell. Nakukuha ho ito sa isang uri ng apple na nakikita lang sa northern part ng Switzerland. Okay? Ang kagandahan ho sa apple na ito, ang taas po ng antioxidant level na to, na to such point na kahit hiwain mo ito at umabot ng 6 months, hindi po ito nag-o-oxidize or umiitim. Okay? Kasi napapansin mo yung ordinary apple, pag hiniwa mo, umiitim siya, di ba? Nag-o-oxidize siya. Tama? Nawawala yung active ingredients niya or active nutrients. Itong apple na ito ay kakaiba. Okay? And this is known as powerful stem cell activator. Imagine, dinagdagan pa. Dalawa, deer placenta extract stem cell at apple Swiss stem cell. 55 milligrams. Imagine, ha? Ito, with just 0.01% of apple stem cell extract, it can proliferate human stem cells by 80%.
What is proliferate? Yung kumbaga mabilis mag-duplicate, mag-replicate ang cells mo in fast time dahil po dito. Wow, kaya ito ho ay considered as the ultimate breakthrough in wellness revolution na pinagsama ho itong dalawang ingredient na ito. Is this powerful, ladies and gentlemen? Do you agree? Yes. Yan. Hindi lang ho yan, ano? Marami pa hong napapaloob na ingredient itong ating produkto. There are total of 12 powerful ingredients inside of this fulgent placenta. This is rich in stem cell with optimum nutrients solution. Okay. Isa ho dyan, ito po. Yan. Evening primrose. Evening primrose. Ito ho ay rich in GLA or gamma linolenic acid. Okay? Na ang purpose po nito ay para sa may brain problem, para sa brain function, skeletal health, reproductive and metabolism. So ang daming na itutulong din ho pala nito. Ito, next is the coccoidan extract. Ito ho ay isang uri ng brown seaweed. It's called it's a complex polysaccharide. Okay? Ano pong nagagawa nito para sa blood clotting? Antiviral. Wow, antiviral. Ito, sa panahon ng COVID-19. Coccoidan, ang galing pala nito. And neuroprotective. This prevent the growth of cancer cells. Isa ito sa pinaka-the best na discovery nitong coccoidan. Sa Japan ho ito na-discover, ladies and gentlemen. Kaya mapapansin mo, Japanese people, ang haba ho ng lifespan nila compared to Filipino people. Kasi very conscious po sila with regards to health. At mahilig po silang mag-discovery ng mga healthy, nutritious food supplement na gusto nilang i-intake sa kanilang katawan. Next is the marine collagen. Marine collagen, siyempre, from the word itself, collagen, it delays signs of aging. Okay, next, ito, acetylcholine. It helps memory loss, Alzheimer, Parkinson's disease, yung parang nanginginig yung katawan mo na uncontrollable, right? Glaucoma, problema sa mata, and other brain condition. Okay? Alam nyo, ito maganda tong acetylcholine. Pag may ano, yung malfunction yung ano mo, yung katawan mo, yung kumbaga yung reflexes mo, hindi mo nagagalaw na maigi yung katawan mo, yung paa mo due to stroke. Ayan, so maganda ho itong acetylcholine. Tama? Kasi ito nga, sa brain condition. Alright, next is the avocado oil. Ito, aside sa masarap po itong i-shake, fruit shake. Okay, at mahilig po ako rito. This is rich in oleic acid, okay? And a very healthy fat, okay? Meron itong healthy na fat. Kumbaga, tayo ho, ay mahilig po tayo mga kumain ng mga fatty foods. Like, alam niyo na, chicharon, itong crispy pata, lechon, pasintabi ho sa mga Muslim brothers and sisters natin. But mahilig ho tayo sa mga ganon, mga fatty foods, right? Pero itong avocado, this is rich in healthy fatty acid. And then, this controls cholesterol and improve your health. Next, ito, squalene. This is a natural antioxidant, although ito ho ay galing sa, ano, no? Sa shark oil. Right? Pero rich in antioxidant po ito and anti-tumor. And this will improve your skin, this moisturize your skin, and syempre, delay the signs of aging. Wow. At meron pa, ito, mangosteen. Dito sa Davao City, pambihira, itong mangosteen, sobrang sarap. Okay? Aside sa masarap po ito, ay marami po itong naibibigay na health benefit like natural antibacterial siya, antimicrobial compounds, at syempre, rich in antioxidant. Ano ba itong antioxidant? Naririnig natin itong maraming beses na. What is antioxidant? This will prevent your body from free radicals. Itong mga, alam mo, kahit kung ang healthy cells ay nagmumultiply at nagpapadami, itong bad cells, which is known as free radicals, nagmumultiply din to at nagpapadami. Now, pag nag-intake ko tayo ng mga supplement at food na mataas sa antioxidant, pinipigilan niya ang pagdami ng free radicals. Kumbaga, hinahanap niya ito, sinusuyod nila ito para tanggalin sa sistema ng iyong katawan. Ganun ho, ka-powerful ang antioxidant. And we have it here sa mangosteen.
At hindi lang po yan, sa muscadine extract, meron din po tayong mataas, may mataas din po itong antioxidant. Fat-free, okay? At rich po ito sa ellagic acid, good for lungs and liver. At syempre, ito, resveratrol for CHD or coronary heart disease. Okay? Or coronary heart disease rather. Yan, nabubulol na yung speaker natin. And next is the rosehip extract. Okay? Powerful skin skincare, moisturizer, reduces hyperpigmentation. So maganda ho ito para dun sa may mga pekas at may mapa na sa mukha due to sobrang pagpapanganda. At syempre, santones. Yan. Santone is anti-inflammatory like sa cancer, heart problem, and diabetes. So, rich din po ito dito sa mangosteen. So, tinakel ko itong 12 powerful ingredients sa mabilisang paraan para makita ko ninyo, ladies and gentlemen. Together with this stem cell, okay? Ito ngang deer placenta stem cell. There is corresponding support of nutritious fruits, okay? And discoveries na nilagay ho dito sa kapsula ho natin. Kaya tinatawag ho itong optimum nutrient solution sa ating katawan. So whatever it is na nararanasan ho natin with regards to our health, we can see clearly that this fulgent placenta will definitely help us recover to become healthy, to become the best version of you. Gusto nyo ba yung ganon, ladies and gentlemen, na first time in your history of your life na maging totally healthy ka? Gusto ba natin yon? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Gusto natin yon. This will be the first time in our history to become the best version of you with regards to our health. So wag ho nating tipirin yung ating health, ladies and gentlemen, kasi ito na yung start na magiging healthy ka at syempre yung buhay natin ay masahaba dahil dito sa discovery natin with regards to stem cell. And because of the formulation discovery, itong fulgent placenta. Now, so if you value your health, take fulgent placenta today. So ladies and gentlemen, sa lahat po na nakikinig right now, we are not here to sell you this product. We are here to show you that you must take over your health. You must give value to your health more than to what you are doing before. This time around, baguhin na po natin yung ating lifestyle. Gamitin po natin yung Fulgent Placenta product. And time will come, you will become the best version of you, tulad ng sinasabi ko earlier. Now, thank you so much, ladies and gentlemen. And I hope balikan nyo ho yung mga taong nag-send sa iyo ng video na ito at nag-invite sa inyo sa actual presentation na ito at simulan nyo na hong i-take yung produkto. For more questions and clarifications, tanungin nyo yung taong nag-invite sa inyo. So we are Team Fusion. Thank you so much. To God be the glory. Together, we shine. Thank you so much, guys. Comment down below and kindly contact our very active team leader, Dan Sevilla, Jelly Calma, and Myrn Arguelles. And she will guide you for more details. We are Team Fusion community. Thank you for your time. Be blessed. So yun mga partners, maraming salamat po sa oras ninyo sa inyong tapos sa aking video. At kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe, like, and share. At pakiclick pa rin din po sa notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Okay, so once again mga partners, bago po tayo magkalimutan, no, pakisubscribe na lang po ito. Ayan, pakiclick po yung subscribe. Then click nyo po yung notification bell. Yan po. Tapos click nyo po yung all. Ayan. Ito po, para lagi po kayong updated sa aking video. Kasi pag personalized lang po, hindi po kayo mag-update. Okay? So, yun lang. Maraming salamat po. By the way, my name is Jen. God bless everyone and see you on top.